Okay, so yung diniscuss ko sa BSMA 1C last Saturday ay ang solutions to Chapter 3 exercises. Ginawa nyo ba? At in-upload ko na rin yung Excel file nun. Okay, I will understand na hindi nyo pa nabubuksan kasi kahapon lamang napa-upload. So, bubuksan natin. Wala. Ba, nasa na yun? I assume naman, o kita nyo na ba? Kita nyo na? I assume naman, yung chapter 1, chapter 2, ay nakita nyo na. Ano ba ito si Erica? Labas ng labas, pasok naman ng pasok. Ito. Chapter 1, problem 6, problem 8. Chapter 2, problem 2, problem 4, problem 7, and problem 9. Nakita nyo na naman yan. Tama ba ko? Yes, sir. Etong chapter 3, sino na ang nakakita ng solution na yan na nasa Excel? Sir, nakita na po, hindi pa lang po napapanood. Sino? Sir, ako rin po. Si Dalupang. Sino yung lalaki? Pereya po. Pereya. Okay. Hindi ko pa po napapanood. Pero nakita nyo na yung Excel file. Opo, kanina lang po. Oh, yeah. Kakahapon na pa-upload eh. So, okay lang. Okay lang. Ito, narito na chapter 3, problem 2, problem 4, problem 7, and problem 8. Sa problem 2, ano ba yun? Benji, tama ba ang ginawa mo? Sa problem 2 po. Yan yung solution. Yan lang. Ito pa lang umpisa. Remember, kung ano lang hinihingi, yun lang ibibigay nyo. Huwag nyo lang, huwag OA. Problem Tama naman po, kaso nga lang po, iba lang po yung layout sa inyo. Ay, hindi. Basta tama sagot. Basta katulad nga ng turo ko sa inyo, dapat siguraduhin nyo yung magbabasa ng inyong ginawa ay naiintindihan. Sapagkat wala akong pasensyang maghanap ng sagot na magulo. At remember, madadala nyo yan pagka nasa tunay na buhay ng trabaho. Kasi naman, ang magbabasa ng mga trabaho ng accountant ay malimit, hindi accountant. Kaya mahihirapan sila kung pangit ang presentation nyo. Now, as I have told you, midterm natin ay face-to-face. Kaya naman ini-encourage ko kayo, gawin nyo kayong mag-isang gumawa ng inyong mga exercises na binibigay ko kasi sa face-to-face na midterm, hindi kayo pwede magpasahan. Midterm natin ay April 4 to 13. Mamimili tayo doon. I-announce ko next week. We still have 2 weeks to review
and discuss Chapter 4. Magbibideo ako doon. I-upload ko. Pero in the meantime, ito yon, yung kay Cardenas at si San Jose. Ito lang hiningi. Ano ba hiningi? Journalize the entries to record the admission of Labalan and Magada. Ito ang kay Labalan kasi purchase of interest. Again, as I've told you, pag purchase of interest, the transaction is between the old partner and the new partner. Yung pera hindi pupunta sa partnership, pupunta sa bulsa ng old partners. Now, si Magada, anong entry raw? Ang entry, syempre, kukomputin nyo muna ang contributed capital. Laging given yan. Ang contributed capital ni Cardenas, 150. Si San Jose, 110. Si Magada, ang sabi, 70,000 ay ko-contribute na cash. Malinaw. Ang total contributed capital ay 330,000. Gandahan natin. Lagyan natin ng comma. $330,000. Ano ba sabi ng problem? Ang equity daw ni Magada ay 70,000 din. Kaya, walang bonus, walang bonus sa old, walang bonus sa new. At yan ang magiging entry, debit cash, 70,000, credit, Magada capital, 70,000. Ano pa hiningi? Number 2. What are the capital balances of each partners? O yan. Ang capital balances. Ganun lang hiningi. Ganyan ba sagot mo, Benji? Apo, sir. We. Tignan niyo po, sir. Hindi, sige, naniniwala naman ako. Ano yun, daliri mo nakikita ko eh. Wait lang ha. Okay na, naniniwala na ako. O, sino pang nakakuha niyan? Nakuha niyo ba lahat? Ako po, sir. Okay, very good. Sino yung Perea? Guerrero po. Guerrero. Jerome. Okay. So, anong susunod? Kung may tatanong kayo, tanong nyo ha. Problem 4 daw. Si problem 4 ay si Resulta at si Magpantay. Nung partners sila, ang usapan 60-40. Sabi nila, 60 si Resulta at 40 si Magpantay. Ito ang kanilang financial position or balance sheet before pumasok si Tria. You look at the book. Ang capital daw ni Resulta, 1,330,000. Ang capital ni Magpantay, 1,080,000. Now, sabi nila, i-adjust daw muna bago pumasok. At then, as I have told you naman, always adjust the balance sheet or the financial position of the old partners before putting in the new partner, before accepting the new partner. Time out, sandali. Okay. I-adjust daw muna ang allowance for possible uncollectible. Now, sir,
Bakit ho nag-entry kayo ng allowance for uncollectible accounts? Doon naman ho sa balance sheet ni Resulta at Magpantay, wala naman ho account na gano'n. Di ba turo nyo, titingnan muna. Tama, wala. Pero malinaw na sinabi sa letter A, an allowance for possible uncollectible of 45,000 is to be established. So, established daw yung 45,000 na possible uncollected. Kaya debit Resulta 27, Magpantay 18, credit allowance for uncollectible accounts 45,000. Paano nakuha yung 27 at 18? 6 over 10, 4 over 10 times 45,000. Now, yung daw inventaryo ay 1,700,000. Nakasulat lang, naka-record ay 1,650,000. So mag-i-increase. Debit inventory, 50. Credit Resulta Capital, 30. Credit Magpantay, 20. 60-40 rin. According to their agreed ratio. Letter C. Accrued expenses of 40,000 are to be recognized. Accrued expenses are expenses already incurred but not yet paid. So, nagastos mo na, hindi mo pa nababayaran, may utang ka ngayon. So, debit, Resulta, 24, debit, Magpantay, 16, credit, accrued expenses, 40,000. Increase in liabilities. Now, na-adjust na, handa na ngayon tayong tanggapin si Tria. Anong usapan? Resulta, Magpantay and Tria will divide profits in the ratio of 5:3:2. Capital balances of the partners after the formation of the new partnerships are to be in the stated ratio. Dapat daw ang stated ratio 5:3:2. So, kung 2,968,750 ang contributed capital, the TRIA will get 2/10 or 593,750. Paano sir nakuha yung 2,968,750? Siyempre, hahanapin mo yung adjusted capital ni Resulta. Ito, 1,309,000. At kay Magpantay, 1,066,000. So, if 2,375,000, which is the contributed capital of Resulta and Magpantay, ay 8/10, which is 5/10 plus 3/10, magkano ang 2/10? 593,750. Compute niyo yun, nakukompute niyo yun. So, ano pa hiningi? Humihingi ba ng entry? Hints. Hindi. So, yan lang ang solution sa problem 4. Magtanong ang mga dapat ng gusto magtanong. Yes. Sir, ulit ko lang po, paano nga po nakuha yung kay Tria, sir? Yan lang po ang hindi ko nakuha. Okay. Kita mo na itong new capital after adjustment di Resulta, 1,309,000 at kay Magpantay, 1,066,000. Kita mo yan? Yes po, sir. Ito hinighlight ko. Oh. I-total mo yan, 2,375,000. If 2,375,000 is 8/10, how much is 2/10? 593,750.
Computein mo. For 75, sir. Ha? 475K po ang naku... Ganon din sa akin, sir. Kaya hindi po nagbabalan. If 2,375,000 ay 80%, magkano ang 20%? 2,375,000 divided by 0.8 is 2,968,750 minus 2,375,000 is equals to 593,750. Kasi 2,375,000 ay 8/10 daw eh. Ayon sa kanilang usapan. Kuha niya. Sir, kaya ho ba naging 8/10 kasi pinagsama na? 5 plus 3 kasi yung hatian. Yes. 1,309,000 plus 1,066,000 is equals to 2,375,000. Benji, nasusundan. Aha. So, Sir, naguguluhan ako. teka muna. Yung 2,375,000 daw ay 80%. Ayon sa kanilang usapan na 5:3:2. 5/10, 3/10. Or a total of 8/10 or 80%. Tama ba? Nasusundan. Basahin niyo yung last paragraph. Resulta na ikaw magbasa, Benji. Last paragraph. Resulta magpantay and TRIA will divide profits in the ratio 5:3:2. Stop. Teka muna. So, given yon na pag pumasok si Tria, ang magiging hatian nila ay 5:3:2. Go ahead. Tuloy. Capital balances of the partners after the formation of the new partnership are to be in the stated ratio, with resulta and magpantay making cash settlement between themselves outside of the partnership to adjust their capitals, and Tria investing cash in the partnership for his interest. Determine how much cash is to be invested by Tria. Okay. After adjusting, ito, highlight ko ha. After adjusting di ba merong tatlong adjustment, yung ABC. Di ba? Si nalilito, sino yun? Andrea tayo. Yes po. Ito na ang kaniyang new capital ni resulta. 1,309,000. Kita mo? Yes po. At ito naman si magpantay. So, given yung contributed capital ng dalawa. Tama? Tama ba? Opo. Yan. Ngayon, usapan nila is 5:3:2. Kung ang 2,375,000 ay 80%, which is 5/10 and 3/10. That is 80%. Di ba? How much is 20%? So 2,375,000 divided by 0.8. Para makuha yon, Sir, bakit nga po ulit i-divide sa 8? sige, tinatype ko na. Yun.
Makukuha nyo yun, 593,750. Wala naman sinasabing bonus. Wala tayong nakikitang bonus. Kasi raw, ang magiging investment ni Tria ay ayon sa kanyang 2/10 na profit sharing. Nakuha na. May tanong pa o hindi pa rin makuha? Sir, di ba, i-divide mo na sir sa 80%. Tapos, Para ima-minus makuha mo. mo yung 100%. Opo. Tapos, ita-time sa 20%. Ano, sir? Oh. Salamat po. Or this Ima-minus yung minus ano. this is equals, kasi malinaw na ito ay 100% na. Itong 2,968,750 is already 100%. Now, ito raw ay 80%. So, itong 20% ay yun. Gets? Pwede nang mag-move on? Yes, sir. Okay. Punta tayo sa problem 7. Miss Hamero. Jamero? Hamero. Sir. Basa. Ang problem. Malyari and Chua are partners who shared profits and losses in a ratio of 3% and 30% and 2% respectively. 3 is to 2. 3 3 is to over 5 or 2 and 2 over 5 respectively. So si Malyari, 3 over 5 at si Chua, 2 over 5. Go ahead. The partners agreed to admit Palatino to the partnership. Required, calculate the capital balances of each partner after the admission of Palatino, assuming that bonuses are recorded when appropriate for each of the following assumptions. 1. Palatino paid Malyari 250,000 for 50% of his interest. 2. Palatino invested 250,000 for a 1/4 interest in the partnership. 3. Palatino invested 250,000 for a 30% interest in the partnership. 4. Palatino invested 250,000 for a 20% interest in the partnership. Malinaw na ang number 1 ay purchase of interest.
Kaya 50% daw ang binili ni Malyari ni Palatino kay Malyari. So debit Malyari, credit Palatino Capital. Yun lang. Nakuha ba yon? Miss Erica? Nakuha ba yon? Yes, sir. Oh. Miss Jamero, ano yung number 2? Ano sabi? Palatino invested 250,000 for a 1/4 interest in the partnership. Okay. Magkano ang kapital ni Malyari? 250. Si Chua, 500. Naglagay daw si Palatino ng 250. So malinaw na ang contributed capital ay 1 million. Now, 1/4 daw ang binili ni Palatino. So magkano 1/4 ng 1 million? Or 25%? 250,000. Hindi na kailangan calculator dyan, Benji. Nag-calculator ka pa. Yes So, po. So, walang bonus na ibinigay si Palatino sa old partners at wala ring ibinigay or wala ring ibinigay na bonus ang old partners kay Palatino. Kaya contributed capital is agreed capital. I-analyze lang ninyo eh. And remember, lagi niyong kukuhanin muna lagi ang contributed capital. Kasi more often than not, given lagi yan. Number 3, Miss Jamero. Palatino invested 250,000 for a 30% interest in the partnership. Uy, 1 million pa rin, total. Ang contributed. 30% daw ang binibili ni Palatino sa 1 million. How much is 30% of 1 million? 300,000. Pero binigay lang ni Palatino ay 250. So, ibig sabihin niyan, binigyan siya ng bonus ng old partners na 50,000. Pinaghatian ngayon ng dalawang old partners ang bonus na 50,000. How? Ayon sa kanilang old profit and loss sharing na 3:2. 50,000 times 3/5 is 30,000 for Malyari, and for Chua, 50,000 times 2/5, which is 20,000. Nagbigay sila ng bonus. O ano naman yung number 4, Miss Jamero? Palatino invested 250,000 for a 20% interest in the partnership. O, same contributed capital. Pareho rin. Pero ang sabi, ang binibili ni Palatino ay 20% lang ng 1 million. So how much is 20% of 1 million? 200,000. Nagbigay siya ng 250. So, nagbigay siya ng bonus sa old partners. Baliktad na ngayon. Yung 50,000, pinaghatian ni Malyari at Chua based on their profit and loss sharing, which is 3:2. Kaya 30,000 ang mapapadagdag sa kapital ni Malyari and 20,000 kay Chua Wing. Daleno. Wala siguro magtatanong dyan. Daling kuhanin yan. Move on. Move on tayo. Yes po. Okay. Yes po. Miss Sir, sana Pasig. ganyan din sa exam. Ha? Huwag kayong mag-alala. Sir, sana ganyan ang question sana. Lahat ganyan ang question para walang mali. Hayaan nyo.
pero kasama ang liquidation sa midterm, medyo nakakalito yun. Aminin ko. Oh, Miss Pacificador. Problem 8. Miss Pacificador. Castro and Falseso are partners who share profits and losses in a ratio of 2:3, respectively, and have the following So 2/5, 3/5 kay Castro at Palseso. Okay. and have the following capital balances on September 30, 2020. 2020. Castro capital is 100,000 and Falseso capital is 150,000. The partners agreed to admit Garachico to the partnership. Required. Calculate the capital balances of each partner after the admission of Garachico, assuming that bonuses are recorded when appropriate for each of the following assumptions. Pareho lang ito na halos ng ng problem 7. Iniba lang ang pangalan at yung partners at saka percent at saka amount. So, malinaw na ang contributed capital ni Castro ay 100, kay Palseso ay 150, at ang contributed ni number 1 pala muna. Purchase of interest. Binili ni Garachico yung kay Castro, 40% ng kay Castro. Magkano ang capital ni Castro, Miss Pacificador? 100,000 po, sir. Magkano 40% doon? 40,000. 40,000. Debit Castro, credit Garachico, 40,000. Tapos na yung number 1. Number 2, sabi dito, Garachico invested 50,000 for 1/6 interest in the partnership. So, ang contributed capital ay 300,000. Given yan. 100, 150 at 50. Ang bibilhin daw ni Garachico ay 1/6. How much is 1/6 of 300,000? 300,000 times 1/6 is 50,000. Tama ba ako? Tama ba? Yes po. Yes, So, sir. Opo, sir. contributed capital ni Garachico is equal to his 1/6. Kaya walang bonus sa new partner at wala rin bonus sa old partner. Number 3, Garachico invested 50,000 for 25% interest ng partnership. 300,000. Nagbigay siya ng 50,000. Yun ang contributed capital, 300,000. 25% ang kanyang binibili. How much is 25% of 300,000? 75,000. 75. 50,000 lang binigay. So, ibig sabihin, siya ay binigyan ng bonus ng all partners. 10,000 at 15,000 respectively kay Castro at Palseso. Paano kinumpute yun? 2:3. 25,000 times 2/5 equals 10,000 and 25,000 times 3/5 which is 15,000. At yung ika-4 naman, 15% lang binili niya for 50,000. Same pa rin ang contributed capital. Pero this time, yung 15% is only 45,000. Meaning this time, he gave bonus to the old partners. 2/5, 3/5 times 5,000. Shoot. Tapos, ang dali. Madaling makakapagpahinga kayo. Ayos ba? Okay.
Pag-aralan, you have tomorrow until Monday to study Chapter 4, Liquidation. Katulad nga ng sabi ko, hindi lahat na nadi-dissolve ay nililiquidate. Ibig sabihin, maaring na-dissolve kasi nag-add na new partner. So yung old partnership has been dissolved. Maaring namatay yung isang partner, minana ng anak. So yung old partnership ay dissolved kasi ang pumasok na yung anak, new partnership na yan. Pero malinaw na itinuloy nila ang negosyo. Kaya naman, lahat ng ililiquidate ay dapat i-dissolve. Kasi ibig sabihin nun, ayawan na sila. Galit-galit na sila. Now, there are two types of liquidation. Lump sum and installment liquidation. Dugo ang ilong ko doon sa installment liquidation. Maniwala kayo, dudugo rin ang ilong nyo. Kaya si Benji, medyo malaking butas ilong, mas maraming dugo lalabas. Joke. Joke lang yun. Okay? Now, bakit sir gaganunin pa natin? Hindi lahat ng nagsasarang negosyo may bumibili ng buo. Maigi ng maigi. Kung halimbawa, may partnership kami ni kunyari, kami dalawa ni teka, hanap ako. Ayoko na kay Benji. Kami kunyari ni Christine Platon ay may partnership. Ang partnership namin, punerarya. Nag-ayawan na kami. Sabi ni Christine, i-liquidate na natin, sir. Sige. Meron ba tayong buyer? Ang buyer si April. Bibilihin niya ng buo. Madali yun. Lahat ng kaliit-liitang pag-aari ng aming partnership ay bibilhin ni Galindez, ni April, ng biglaan. So, yun ang tinatawag na lump sum liquidation. Walang problema yon. Kung ang total asset ay 100,000 at binibili niya ng 100,000, wala lalong problema. Kung ang total asset ay 100,000 at binibili na niya 90,000 at kung napayag kami dalawa ni Platon, okay yon. Pero hindi laging ganun na nangyayari sa tunay na buhay. Malimit, installment. Halimbawa, meron kaming ang punerarya ni Christine Platon. Ayawan na kami. Liquidate na natin. Pumunta si Benji. Ay, gusto ko yung anghel na gumagalaw ang ulo. Di ba? Meron doon sa mga patay. Nakakita na kayo doon? Yung sa pag nakapunta kayo sa lamay, magugulat na kayo sa tabi ng kabaong, may angel na nagalaw yung ulo. Na gano'n. Nakakita na kayo doon? Hindi pa po, sir. Hindi pa Nauso yun. Okay, sabi ni Benji, uy, gusto ko yung angel na nagalaw na, yun lang ang bibilihin ko. Dumating naman si Guerrero. Yung malalaking yung kabaong, bibilihin ko. Dumating naman si Eric Kalat. Yung mga carpet, yun ang bibilihin ko. Dumating naman si Andrea. Yung pirmahan, yun lang ang gusto ko. Pirmahan, di ba? Meron pinipirmahan ng mga dumalaw. Yun lang ang gusto ko. Yan ang tawag doon, installment liquidation. Hindi sabay-sabay nabibili. Hindi buo agad nabibili. Yan ang medyo mahirap. Kaya kung babasahin niyo yung libro, sana ulit-ulitin niyo lalo-lalo na ang installment liquidation. Iiwanan ko muna kayo diyan ng ganyan. Dito muna tayo. I will try to do a video. Kung hindi man ako makagawa ng video,
Yung kung ano discussion ko sa B or sa C, i-upload ko. Kasi ganun din naman yon. Okay? Any question? Sir, Yes. doon ho sa doon ho sa problem 8 tsaka problem 7 doon po sa investment. Pwede ho, okay lang po ba na hindi kagaya doon sa format na ginagawa ninyo? Eh, di ba yan yung ito? Kung pwede hong hindi ganyan na format, Anong format? Di ba yan na nasa libro? Ganyan. sige po. Yan ang tinuro sa atin ng libro. So yan ang susundin natin. Kaya yun din ang sinunod ko. Pati dyan. Kung ano nasa libro? May tanong? Miss Dalupang? Hindi ka ba nangangalay niyan? Tagilid lagi yung ulo mo? Kapalitan ko ho, sir. Kung nakakangalay yan. Oh. Wala si Si Jamel? Pumasok po yung kanina. Baka po may pasok na sa trabaho. Nasaan ba nagtatrabaho si Jamel? Cashier po ata yun sa... Si Jamel yung matangkad, di ba? Opo. Yung yung midterm exam, i-schedule ko, kung kayo ay Monday, Tuesday, 5 to 6:30, same schedule. Chechempohan natin yon. Kaya make yourself available kung ano mapa-announce. I will announce siguro by next week yung ating midterm. Tatapusin lang natin ang chapter 4. Okay, picturean tayo. Labasan na tayo ng mga picture natin. Oh, makatigang ulo mo, Andrea. Haggard na po. Maghapon na eh. Maghapon nang nasa labas. Oh, picturean tayo. Yan, si Jameron. Hindi ka wala kang salamin dyan. Okay. Miss Dapusin, Raymark. Oh, ayaw nyo ilabas. Yes, sir. Oh, ready? Smile. Bago kang gupit. Isa pa. Smile. Bago kang gupit, Benji. Mga na po, mga isang linggo na ho ata. Ganun. O, sige. Mag-aaral. I will see you hopefully next week. Good night. Thank you, sir. Good night, sir. Thank you po.